naloko tayo. Naloko na. Kasi daw ang nangyari sa atin, parang in-scam na tayo. Kasi nga, kung ano-ano na yung mga pinapagawa, katakot-takot na stress yung inabot natin at ayokong gumastos, no? Imbis na regular cleaning lang, naging masalimuot na pangyayari pa. Ganun talaga. May mga daong na take advantage ng kahinaan mo dahil wala kang alam, take advantage nila. What's up? What's up, girls and boys? Woo! Ito na naman tayo sa sobra na naman nating namimiss ang ating pagbumotor. Guys, I guess it was, what, 11 days na ngayon. If I'm not mistaken, ay hindi 7, Thursday na 12 days guys, 12 days na hindi na naman nagamit ang ating motor. Wala na. Sunod-sunod na talaga ang pagkatambak. Sunod-sunod na. Kailangan na natin magawa ng paraan. Kailangan na nating magbalik loob. At ating masulit, no? Kasi summer na guys, no? Actually, habang sinushoot natin ito ngayon mga katodo, it's actually Monday, Thursday today. So Huwebes Santo po ito ngayon na ang sinushoot natin. And napapaloob po tayo ngayon sa Holy Week. Lumabas tayo ngayon mga katodo. Gamit natin itong big bike. May bibilhin lang tayong saglit. And I took the opportunity na nilabas na rin natin to today. Kasi apart from the holiday, so holiday today, sinamantala natin na walang masyadong sasakyan sa daan. Para sa lahat pala ng mga bumabiyahe, no? Papuntang norte or kahit saan man, nagbakasyon, mag-iingat kayo guys. Kasi balita ko, may mga tropa ako na umuwi ng probinsya, no? Nasa norte sila ngayon or papuntang norte, madaling araw pa lang, grabe na yung traffic. And yun nga, napabalita na nga, no, na sobrang traffic na sa may toll area sa may Balintawak. Sobra na daw talaga. So para sa mga nagbabiyahe ngayon, magbaon po tayo ng sandamakmak na pasensya at pag-iintindi, no? Huwag nating pairalin ang init ng ulo natin. Kasi una sa lahat, hindi po yan makakatulong. Kung magiging mainit tayo sa daan, hindi yan makakatulong para makarating sa paroroonan natin. At of course, makakapirwisyo po yan, no? Hindi lang sa iyo at sa mga kasama mo o sa pamilya mo, kundi magkukos yan ng perwisyo para sa lahat. So mas maigi nang magbaon tayo ng matinding pasensya at habaan natin ang ating pasensya kasi matraffic at napakainit na po ngayon mga katodo. Iruin mo, dire-diretso yung takbo natin pero 102 ang ating, oh my god, bakit hindi nagbubukas?
Parang hindi nagbubukas ang ating radiator fan. Meron naman pala. Woo! So napakainit na ngayon mga katodo. And speaking of mainit, grabe na talaga. Sobrang init na. Ngayon ay alas 2 ng hapon. Grabing init talaga. Yung alinsangan to the highest level na siya. Ramdam na natin ang init guys. Sobrang init na. At speaking of init, ngayong mga panahon na to gamit na ang ating mga air condition. Ito nga may kwento ko lang. Isa yan sa nakapagpa-stress sa akin itong mga nakaraang araw guys, ang aircon. Actually what happened was, alam mo yung kung kailan gamit mo na or magagamit mo na sana, tsaka pa nagkanda aberya na. Sa paghahanda natin sa summer, no, so iniisip ko na magpalinis na ako ng aircon para at least hindi magka-aberya at lumamig. At syempre hindi ka na maabala kapag summer na. Baka mamaya kasi start na ng summer tsaka pa magloko. So ang ginawa ko, pina-pull down, cleaning ko para lang sureball kasi magti 3 or magpo 4 years na ata yung split type na aircon natin. And I was hoping, kaya nga natin pina-cleaning kasi magiging okay, wala naman siyang problema. Pina-cleaning lang talaga natin. So ang nangyari dun pa nagsimula yung aberya. Nung na-pull down cleaning na siya, dun pa nagkandaloko-loko. Kasi unfortunate enough, hindi tayo naswertihan sa mga tao or sa kumpanya na ating kinontak para linisin ang ating aircon. After the cleaning, nagbawas siya ng freon. So yung refrigerant niya nawala. After 3 days ng pagpa-cleaning talaga natin, nagbawas siya. So nagreklamo tayo, it's a back job. So binalikan nila. Ngayon pagbalik nila, wala silang nakita. Sabi baka sa dugtungan lang. So may mga pinakita pa sila, kinat sila na mga kung ano-ano, pinalitan daw nila yon, no? So syempre tayo, wala naman tayong alam sa mga ganyang bagay. As long as walang bayad, di pumayag tayo, di ba? Kasi nga back job yun. Ngayon, after a couple of weeks, tumagal naman siya ng 2 linggo, nasira na naman mga katodo. Nasira na naman siya. And nawalan na naman siya ng lamig. So obviously yung refrigerant na naman yung issue, no? Minessage ko sa kanila, and ang sabi ba naman sa atin, pupuntahan pero may bayad na 5,500. So doon na ako nadismaya talaga ng tuluyan, no? And then ang sabi pa nila, kung kailangan na daw palitan ng tubo, papalitan. At pagdadagdag tayo ng parang 1,000 something para doon sa copper tubing. Isang napakasaklap na pangyayari. Kasi una sa lahat, hindi naman natin ginusto yon. Pangalawa, kaya nga tayo nagpalinis, di ba? At walang sira. Nung pinagawa natin, parang mas laro pang ikinasira, no? Nakadalawang balik sila. Kasi ikinabalik nila, hindi nila na-identify, which is very unusual. At parang naging kasalanan pa natin na nawalan ng refrigerant yung aircon natin. Una sa lahat, sila lang naman yung gumawa. So in short, katakot-takot na stress yung inabot natin at ayokong gumastos, no? Ayoko talagang gumastos ng ganong kalaki kasi may mali na. Imbis na regular cleaning lang, naging isang malaking or masalimuot na pangyayari pa. Yo, so nakakuha na tayo ng donuts. And tingnan nyo naman guys, ang ating technique na naman. So mabalik tayo sa usapan mga katodo, no? For the past month, puro tayo aberya. So may mga ganong unfortunate events, no? Parang sa buhay lang din natin yan. There are a lot of unfortunate events. Pero syempre, may mga pambawi rin naman. So good thing
Hindi natin pinatulan yung offer nila, no? Kasi parang ang naging sistema naging dire-diretso yung sira. So pag check natin, may nakilala tayong mga technician. So chinek nila yung aircon natin. Nalaman nila kung ano yung dahilan. Ang masaklap nun, nabutas ata ang part ng sa may indoor. Hindi ko alam kung ano yung term niyan. So yung mga gumaganon-ganon dun sa loob ng aircon, sa indoor ata yun yung nabutas. Kasi nung nakita ko, kung hindi ako nagkakamali, after nila nun, yung unang mga technician na gumawa nun, after nilang i-cleaning, sinandal nila yon, pinantukod nila yung part na yun doon sa may semento. So may mga maliliit na butas na unfortunately, yun ang dahilan kung ba't nagde-drain yung refrigerant. So pagtanggal nila, nakita agad nila andun lahat na sa side na yun yung refrigerant. Good thing din na-identify nila yon, kasi kung pinatulan natin yung 5,500 plus copper tubing, wala naman pala sa copper tube yung problema, andun sa may loob mismo. So ayun, menos gastos tayo, no? Menos gastos tayo. So ngayon, nakakatuwa yung mga bagong technician natin na na-discover, no? At mga Bisaya po, taga Cebu daw sila. Gusto na ako i-shout out yung mga tumulong sa atin ba, no? Napaka honest nilang gumawa. Nakita agad nila, sinabi nila, sir, ito lang dapat ang bayaran mo. So far so good naman yung pagkagawa nila dun sa ating AC, no? Kung kayo guys ay nangangailangan ng tulong para sa inyong mga air condition, mapa-cleaning man yan o mapa-fix leak and recharge, so yun yung ginawa nila sa atin, no? Kontakin nyo po sila. Malaking bagay yan, makatulong sa kanila. At naging honest sila sa akin na, sir, kaya nasisira din kaming ibang mga technician na gumagawa ng tama kasi dito sa mga pinaggagawa ng iba. Kasi daw ang nangyari sa atin, parang in-scam na tayo. Kasi nga, kung ano-ano na yung mga pinapagawa, nakadalawang check na sila, hindi pa nila nakita, no, kung asan yung leak, which was in the first place. Kasi nag-leak check sila nakita ko, andun ako tinitignan ko habang ginagawa nila. Sabi naman nila, wala daw butas. So yun, in-explain sa akin, no. O ayun lang naman, naloko tayo, naloko na. But gaya ng ibang experience natin sa buhay, ganun talaga. May mga daong na take advantage ng kahinaan mo dahil wala kang alam, take advantage nila. Pero meron pa rin naman mga tao talaga na isasagip ka naman talaga, na sasabihin sa'yong ito ang tama or mali yung ginawa sa'yo, dapat ganito yung ginawa. Thankful tayo sa mga ganyan. Pala guys, no, ito may nabili pala ako, itong damit ko ngayon, no. Naastigan ako dito. Napaka cool niya, ang sarap niya sa katawan kahit na nakaitim tayo guys, no. Alam naman natin na yung mga dark colors, no, mas lalong nag-iinit yan sa mainit na panahon. Pero itong suot natin ngayon, tingnan nyo naman, di ba? Hindi ako sponsored pero natutuwa ako sa mga damit nila kasi hindi ka basta-basta ang pagpapawisan kahit tirik na tirik yung araw. Maraming salamat sa pagsama sa akin today, at again, mag-ingat kayo guys, ha. Mag-ingat tayo ngayong Semana Santa sa pagbiyahe natin, at naway ating i-observe ang panahon nito para magnilay-nilay. Apart from makasama ng ating pamilya, sa lahat na mapangarap natin mga katodo, tandaan, sipagin natin, ilusan pa natin, tinodo pa natin. Peace out guys. Woo!